Good morning! Tayo ngayon ay magluluto ng crispy pata. Ginger, onion, garlic, paminta. Water. Kailangan din yung sabaw. Pakuluan natin ang pata ng baboy. Kaya, nag-start na siyang kumulo. Hintayin natin for 30 minutes. Okay, patayin na natin. And then, let it cool down. Bago buksan, mag-ingat-ingat kasi delikado pag binuksan agad. Balikan natin mamaya. Nag-cool down na, pwede nang buksan. Tcharam! Malambot na siya. Atin na. Kamayin ko na, nakahugas naman ako. Oops! Asin ito guys, asin. Iwanan natin ng mga 10 minutes para matuyo siya. Ganyan muna. Yan, tuyo na siya. Kailangan natin siyang patuyuin para hindi masyadong matalsik. Lalagay ko na sa pinainit na mantika. Yan. Nakakatakot. Naririnig nyo guys? Diba? Grabe yung ano niya, talsik. Masarap pero nakakatakot siyang lutuhin. Tahin na natin. Tuloy-tuloy na natin. Mahirap siya. Mahirap siya. Kailangan natin na. Takpan ulit. Baka humabol yung mantika. Habang hinihintay natin siyang maluto, maggawa tayo ng sausawan para hindi putok-batok. Ano? Ito oh. Sibuyas ito tsaka ano, bawang. Ganyan lang siya kaliliit. Tapos, puting suka. Yan. And then, salt. Tapos, para may pang-balance siya dun sa ano, sugar.
paminta. Siyempre, kailangan may anghang. Kailangan mayroon siyang kunting spicy. Lagyan natin ng suka ng ito. Sikreto. Then, mix. Pampasarap ito, guys. Cucumber. Yan. Diba? Para kakain na ng pipino. Pero sausawan niya ng crispy pata. Para iwas putok-batok. Ayan na siya. Tapos na. Buksan na natin. Ayan na. O, diba? Ang ganda. Hanguin natin. Isisil. After 5 minutes, ibabalik ko din siya para yung crispiness is ma-achieve natin. Nakakagutom na. After 5 minutes na pag-rest nung crispy pata natin, painit natin yung tubig, yung mantika ulit. Then, ibalik natin. Dahan-dahan. Para hindi humabol yung mantika. Ibalik natin para maging crispy. Ma-achieve natin yung crispy. Careful. Patayin na natin. Ayan na ang ating crispy pata. Kainan na. Ayan na guys, kain na tayo. Ayan yung crispy pata natin. Yung sausawan. Tapos ito nga pala yung pinagpakuluan ko kanina. Tinimplahan ko din. At syempre, panlaban, dapat may pineapple juice. Yan. Let's eat!